yung monitor ko na ano siya, yung display niya naka uh, naka standby mo siya. Pero yung system niya gumagana naman tapos yung keyboard gumagana din. Uh, na ano siya bali yung monitor niya naka standby siya. Tapos yung system natin gumagana, tapos yung keyboard din gumagana din siya. So, ang problema nun guys, ano siya. Hi guys, magandang gabi. Welcome back sa akin channel si Joel to Amsay Technician. Guys, ngayon uh, ang may share ko sa inyo ano, uh, tawag na encounter kong problema doon sa desktop PC ko. Doon kasi yung desktop PC ko siya, um, uh, nung nag-boot up ko siya, yung system natin gumagana, yung USB keyboard natin, USB mouse natin gumagana except doon sa monitor, naka-standby naka pa rin siya. You know, hindi siya nagugagana. So, there no, no, there no display. O baga, yung sa power supply niya doon sa ano, naka-standby lang siya. Yun ang na-encounter ko. So, ngayon, nag, ako yung nagtanong-tanong din at saka nags, nag, na rin ng video. Uh, so, um, out ko guys na dalawa yung problema. Doon, doon ang mga titignan mo. So, una, yung mga ano, natitignan nating problema dito sa memory stick siya memory uh, memory ram ng ano, desktop so ngayon guys uh, may dalawa kong ano siya dalawang memory bali 2GB yung ano so 4GB ano ko so na-find out ko doon sa pa problema ng isang ano, memory stick uh, na isa may problema siya uh, faulty na siya so pero parehas ko pa rin siyang lilinisin Yun, ano guys pero yung pag nagtanggal kayo ng ano Uh, memory stick yun. Dito niya lang hawakan sa may mga chips siya guys. Hawak uh, lang dito siya sa ano. Hawakan. So, ganito ang gagawin natin. Uh, lilinisin natin ng siyang rubberized eraser. So, ganito ang paglinis natin. Linisin natin siya. Para yung mga karbon. karbon siya kasi katagalan kasi nakakaroon siya ng karbon at saka nagkaroon ng ano, erosion corrosion. So dito kailangan natin siyang linisan. So ganyan lang paglinis natin. black tadi na natin natin. Dito. Outside natin siya linisin. So kung may alcohol naman din tayo, uh, Pwede natin siyang linisin. Yung parang talagang malinis. Ganun ang paglinis, guys. Para sa akin na ganitong paglinis ko. Na, ano? Mm uh, tapos pabalik natin yung tong ano, memory stick dito sa ano motherboard. Ah uh, guys, ano lang pala ang uh, for your information lang pala itong ano lang uh, motherboard na to. Uh, extra uh, spare ko lang to siya uh, sa uh, ano yung old mo ano ko motherboard. So ginawa ang ano lang natin dito ngayon, uh, motherboard na to. Ano lang siya yung para sa tutorial lang natin. Ano sa gagamitin natin. So ibablik natin yung ano yung memory stick dito okay. dito sa motherboard kailangan lang natin na mag snap yung ano yung clip ayun na umu na sya tapos nang ginawa ko guys uh, sinage uh, sin uh sin ko ulit yung ano system uh, gumana naman siya kasi nga yung isa natanggal na yung faulty tapos na na lang ang ano nito na, na ikabit ko talinis na rin sya tapos gumana pero mga after mga ano mga few minutes nagkaroon sya namin ulit ng problema yung system. So, ayun na naman. Bumalik na naman doon tayo sa senaryo na nag-standby mode siya. Pero yung system natin, okay siya. USB natin, USB uh, keyboard, uh, mouse natin, at saka yung system, okay naman siya. At saka yung ano, keyboard natin, may display tatlo. So, it yung system natin naman, may, ano, okay siya. So, um, pero doon, except doon sa monitor, nag-standby mode pa rin siya. So, ang ginawa ko naman, guys, uh, tinanggal ko tong dito, itong sistema battery natin ito na tanggal ng ito so chine ko rin ito siya kung talagang nag 3.3 uh, 3.3 volts siya pero less than siya 3.3 so ito pinalitan ko bumili ako ng bago tapos kinabit ko siya uli uh, dito sa motherboard yon ano siya tapos ni-reset ko yung ano siya timing So kayong saan sa bias line na na-reset na rin, na, na na rin yun siya. So yung timing okay na siya. Tapos ano na ko uli yung anong system natin ni ko. Ah, uh, ni-reboot ko siya, umuukay na siya nagtuloy-tuloy na yun. Hindi na siya naka-standby. Kumbaga, ano back to normal naman yung system natin. So na find ko guys na dalawa yung problema. wala na memory stick at saka yung system battery natin. Dahil kasi nga sa For every 2 years kasi din, kailangan, kailangan natin siyang papalitan tong battery na to. Yan yung pinakaano doon. Uh, tam, um, uh, every 2 years, papalitan natin siya. Itong uh, battery na to. So, ayun. Um, uh, guys, kung yung mga ginagamit, eh, kung mayroon kayong ginagamit na desktop na na siya, gay, uh, PC, tapos na ma-encounter nyo yung problema, don't, don't panic guys uh, yun like, pero may alam ako kung marunong din ako magayos hindi, lang, hindi nga lang siya sa, ano, na to, sa system na to about, sa computer kasi may background din ako na 2 years background para sa uh, computer so yun nga guys pag na-encounter yung problema don't worry sit box and relax yun lang yung dalawang yung titingnan yung system yung ano natin um, uh, memory RAM natin at saka yung system battery, yun lang. Unahin niyo muna yung RAM. Kung hindi pa rin siya mag-okay, puntahan niyo tong ano na to, battery. Doon lang siya nagla yung problem natin. So, nung sa akin, nung pinalitan ko yung battery, umuwi -okay na siya lahat. Tapos dinagdagan ko naman yung ano uh, memory stick ko, ng isa pa kasi daan yun 2GB is uh, 2 GBS ngayon tapos bumili ako ng isa pang 2GB uh, na siya. Back to normal na yung system ko. So hanggang ngayon, eh, hindi ko naman siya na-encounter. Maybe it might be soon or later. Uh, may, may encounter naman natin kung ano pa man ang problema doon sa desktop. Pero day by day, nakakaroon siya ng problema yung, ano, yung system natin. Kasi nga, siyempre, electronically yan ano siya. Um, nagkakaroon ng problema. Ano siya. So, yun lang guys, yung ano ko, uh, i-share is ko sa inyo ngayon, ang uh, tawag nito. Um, kung may encounter nyo, don't worry. Uh, alam nyo yung gagawin nyo. So, guys, kung may natutunan kayo dito sa ano, tutorial ko ngayon nito, sa so, pag-share ng video na to, don't forget to like, comments, and subscribe, guys. Thank you for watching. Bye-bye.